punta na po tayo sa isang dokumento. Can you please show it? Nahanap namin itong dokumento na galing mismo ng Rockefeller Foundation. Itong dokumento na ipapakita namin sa inyo mga friends, available po yon, okay? Yung mga basher dyan, bago kayo mag-ano, tingnan nyo muna, okay? Ito po, show the document. Ito po ay isang sinulat, okay? Galing po itong official document, or sa site kasi ito, hindi ko masasabi kung how official it is, but it is in the Rockefeller Foundation, okay? This article was written May of 2010. So exactly, it is more than 10 years ago, okay? At ang title po nitong, where is it now? Go to, can I have it? Ang title po nitong itong report na to is sinulat po ito. Can I have it, please? I've got it. Oh, okay. Sandali lang po kasi medyo ito po. Mahina po kasi ang internet namin ngayon. As I have said, nakuha po namin ito sa mismo sa website ng Rockefeller Foundation. At ang title po mga ka-curious is Scenario, pakisulat nyo, Scenario for the Future of Technology and International Development. Ito po yan, no? Bali, itong again, ulitin ko, Scenarios for the Future of Technology and International Development, Rockefeller Foundation, Global Business Network. Sinulat po ito, ulitin ko po, mahaba po yun, is 54 pages, okay? At, bago po tayo pumunta dyan, alamin po muna natin itong Rockefeller. Tingnan nyo alam nyo po kung sino itong mga pamilya ng Rockefeller. I have it there. Or pwede nyo po ma-research. Ito po ang isa sa pinakamayaman na mga pamilya sa buong mundo. Okay? Ito po yung John Rockefeller, yung pinakauna sa pamilya nila sa clan. Isa po siyang businessman. At may-ari po sila ng gas, okay? Ng mga gas company, okay? So yun, lahat naman po kayo po pwede mag-access kung sino yung Rockefeller Foundation. Ang hina po ng internet eh. Anyway, alam naman natin sila yung mga elite, okay? Sila po yung pinakamayaman. Palagay ko sa aking palagay, itong si Rockefeller front, isa lang sa maraming mayayaman na nagkokontrol ng mundo. Okay? At ito pong si Rockefeller, gumawa po siya ng foundation. Okay? Ang may-ari po itong pamilya na John, ang Rockefeller, ang pinaka-tatay, yung sa clan nila. At meron pong nagmamanage ng foundation na yan, or naging siya ang pinaka-importante na naging played an important part in the creation of Rockefeller Foundation. Ang pinaka-importanting figure na bumuo nitong Rockefeller Foundation, siya po si Frederick Taylor Gates. Okay? Sino po itong si Frederick Taylor Gates? Isa po siyang American philanthropist na ipinanganak sa New York. Namatay po itong si Frederick Taylor Gates noong February 6, 1929. Ito po si Taylor Gates, itong si Frederick, isa po siya sa isang pinaka-importanting figure sa Rockefeller, na mga interests ng Rockefeller, okay? Siya po ang nanguna na mag-grant o magbigay ng tulong para ma-create ang University of Chicago. Okay, siya po uulitin natin, ang nag-organize and serve as the president of the Rockefeller Institute for Medical Research. So, kung ganon, itong si Frederick Taylor Gates po, isa po siya sa pinaka-importanting tao
sa pamilya ng mga Rockefeller. Okay? As ito nga siya ang president ng Institute for Medical Research at siya nga ang played an important role in the creation of Rockefeller Foundation. Ngayon, hinanap namin, did you see any link that will correlate Frederick Taylor Gates to Bill Gates? Did you say anything about that? Wala po kasi akong makita, mga ka-curious, na talagang mag-i-indicate na itong kasi Gates siya itong si Frederick Sabi ko, may kinalaman kaya ito kay Bill Gates? So wala po akong matibay. Did you say anything? No, wala kaming nakitang document na itong si Frederick Taylor Gates is related kay Bill Gates. Kung meron man sa inyong magaling mag-research, paki-research po. Pero meron po kaming connection na itong si Bill Gates i-related sa Rockefeller. Okay? Nakukuha niyo yung mga point, mga ka-curious. At explain mo kung ano yung, kasi ang nakalagay doon sa isang search namin, nandito si Bill Gates is related to Rockefeller. Okay? Can you please read that article that says, then, kasi ito lang yung ano namin nakita namin sa internet, na itong si Bill Gates daw is may kinalaman o may kaugnayan kay sa Rockefeller. Ang pagkakaintindi ko doon na tatlong generations, magpipinsan sila Tama? That's the one that said. Anyway, ang exact na relationships nila, mas malayo na mas malayo. Naguguluhan lang ako sa pag-interpret doon sa phrase na yon. Anyway, ang sinasabi sa news na meron silang kaugnayan, kaya lang medyo malayo, okay? So yan po, ang binibigyan ko lang ang purpose po nito, mga ka-curious, kung bakit intertwined. Meron silang mga tao na nandyan nagkukontrol sa atin, is meron po silang mga kahit malalayong relationships, meron po silang, correlated po sila. Sabi nga sa nabasa ko, it's a third degree generation yung gap mula sa kay Bill Gates at saka sa Rockefeller Foundation. Okay, so much for that. We will look now into this 54 pages of this article. Actually, it is a narrative, okay? Ano po ang narrative? It is isang salaysay. Ang ibig sabihin dito, it is a salaysay na ang sinasabi nila, ang title is, it is a scenario narrative, mga salaysay ng senaryo o eksena. Isinulat nila ito ng 2010 pa. Okay, kumbaga, can I have the document, please? Kumbaga, explain nila before pa, kumbaga, sa senaryo nila, sa eksena na sinulat nila, is, kumbaga, halimbawa, nangyari na, it's a past, okay? At, ito po yung, the document, nasa sa loob po ito ng senaryo, nandoon sa page 18 po ito, ng 54 pages. Okay? Ito po ang title. Scenario Narrative. Tingnan nyo po as we speak po, pwede po kayo dumiretso. Nandito po yan. Puntahan nyo sa actual website. Ang nakalagay dito, scenario narratives. Ano ba ang ibig sabihin ng scenario narrative? Ito yung mga salaysay ng senaryo o eksena. Ang nakalagay, lockstep. Ano ba yung lockstep? Okay? Ang lockstep, sinasabi ko sa inyo kasi may mga term na mahirap maintindihan, kaya i-translate ko muna. Itong lockstep ay isang standard procedure na sinusunod mo ng walang pag-iisip. Okay, nang hindi mo, sinusunod mo pero it's a standard procedure na sinusunod mo ng walang pag-iisip, ang sabi dito sa lockstep na to. A world of tighter top-down, government control, and more authoritarian leadership with limited innovation and growing citizen pushback. Ito po ang title ng kanilang eksena, ng kanilang senaryo. Again, this was written 10 years ago, noong May 2010. Anong ibig sabihin? Ang mundo daw na may tighter top-down. Ano po bang ibig sabihin ng top-down? Isang diskarte sa isang problema nagsisimula sa pinakamataas na antas ng konsepto. Okay?
Ulitin natin kung ano yung top-down. Isang diskarte sa isang problema na nagsisimula sa pinakamataas na antas ng konsepto. Ulitin natin yung title kasi napaka-importante po. Ang mundo na may tighter top-down, government control na kinokontrol ng gobyerno, and more authoritarian, ibig sabihin dictatorial, okay? Ito yung nangyayari ngayon. Dictatorial leadership with limited innovation, limited na pagbabago, and growing citizen pushback. Ano ba yung mga citizens pushback? Yung tumataas daw na galit ng mga citizen, okay? Yung mga negative reaction ng mga citizen. Ito po ang ibig sabihin ng title na ginawa nila. Basahin po natin isa-isa para maintindihan niyo po. In 2020, kasi sinabi nga natin, kunwari itong salaysay nila, itong narrative, happened in 2012, okay? Kasi hindi po, sa sulat na to, hindi po nila sasabihin yung eksaktong date, yung eksaktong event, kasi halata na masyado, okay? So, ang nakalagay nito, in 2012, the pandemic that the world had been anticipating for years finally hit. Yung ina-anticipate daw natin na pandemic na inaantay natin ng matagal na panahon, dumating na. Ang kinikwento lang dito, nung dumating na daw nung 2012, okay? Unlike 2009's H1N1, this new influenza strain, itong influenza strain na nga, originating from wild geese, ang kunento nila na nagmula daw sa wild na ganza, okay, was extremely virulent and deadly. Ito daw masyado siyang virulent, malakas ang itong sakit at nakakamatay. Even though the most pandemic prepared nation were quickly overwhelmed when the virus streaked around the world. Kahit daw itong nangyari na itong pandemic, sabi niya, kahit na yung pinaka-preparado na mga bansa ay na-overwhelmed, na sila, na puno, o na grabe, okay? Nung itong virus daw dumating, o kahit yung mga prepared na mga nation, na-overwhelmed ang mga bansa, na kahit preparado sila, infecting nearly 20% of the global population and killing 8 million in just 7 months. Okay? Itong pandemic daw na nag-strike sa buong mundo, makakapagpatay siya ng nearly 20% in just 7 months. So ito yung projection nila na may mamamatay na nearly 20% of the global population, and that is 8 million in just 7 months. So ito nakasulat dito na in 7 months lang may 8 million people na mamamatay. The majority of them are healthy young adults. Inilagay niya dito na healthy young adults daw. The pandemic also had a deadly effect on economic. Itong pandemic daw may deadly effect on economic. International mobility, ito na. Itong mga international mobility na hindi pwedeng mag-travel. Both people and goods screeched to halt. Okay? Lahat daw ng mga mobility, yung mga movements natin, yung mga transportation ng goods, bigla daw kinap, okay? Hininto. Ulitin natin ang sinasabi dito na kasi hindi po nila po pwedeng sabihin lahat na detalye. Kumbaga, ang sinasabi nila dito na itong pandemic nangyari noong 2012, okay? Na itong influenza, ang ginamit nila is a virus from geese daw, sa gansa, yung hayop na gansa. Tapos ang sinasabi nila dito, ang nagkakamatayan daw mga bata, okay? Kasi hindi nila po pwedeng sabihin na matatanda ang magkakamatayan kasi sobrang obvious. Kasi narrative nga lang, isalaysay. Tapos, the pandemic also, yan na nga, may sinasabi na may deadly effects on economic. Talagang grabe ang epekto sa economics. Ang transportation sa buong mundo mahihinto. At saka yung tourism, breaking globally supply chains. Talagang i-break lahat yung supply. Kahit anong supply na. Kahit locally daw, normally yung mga bustling shops
an office building sat empty for months. Kahit daw sa mga local spaces, talagang detalyado, mga kacurious, sinasabi. Yung mga dating busy na mga shops, mga office building, wala nang laman. Devoid of both employees and customers. Na walang mga employees and customers. Then, continue tayo, ha? The pandemic blanketed the planet. Itong pandemic daw talagang covered ang buong mundo. Though disproportionate numbers died in Africa. Sinasabi dito na disproportionate, or ibig sabihin, ano bang ibig sabihin ng disproportionate? Na sobra, okay? Na marami ang namatay sa Africa, sabi dito. Southeast Asia and Central America, where the virus spread like wildfire, kung saan daw marami it's like a wildfire. In the absence, kung walang official containment protocols. But even in developed countries, containment was a challenge. Pinapaliwanag na kahit sa mga developed na countries, ang pag-contain daw nitong is mahirap, nitong virus na to. The United States initial policy of strongly discouraging citizens from flying. Kasi nakita nyo, si Trump, siya yung yung initial policy na sinabi ni Trump, ihinto yung, di ba si Trump ang pinakauna nag-issue ng travel ban sa US? Kahit pa daw yan, it proved deadly in its leniency. Kasi hindi daw naging strict ang America. Accelerating the spread of the virus, not just within the US, but across borders. Okay, napabilis daw, hindi lang sa US kung saan-saan. However, a few countries did fare better. Pero meron daw mga countries na gumawa ng fare, okay, naging okay sila. China in particular. Tingnan nyo, ha, nakalagay pa dito. The Chinese government's quick imposition and enforcement of mandatory quarantine for all citizens, as well as its instant and near hermetic sealing off of all borders, saved millions of lives, stopping the spread of the virus far earlier than in other countries and enabling a swift post-pandemic recovery. Did you get it? Klarong-klaro dito, ano talaga, detalyado. Nasabi dito, ang China daw in particular, ulitin natin, ang Chinese, they have a quick imposition and enforcement of mandatory quarantine. Yun ang nakita natin na nangyari, di ba? Ang Chinese, kaagad sila ang nag-lockdown, isinara na lahat ang mga borders, kaya na-contain. Malinaw dito na sinasabi. Na-contain nila, nag-enforce sila ng mandatory quarantine for all citizens. At hermetic sealing off of borders. Alam nyo ba yung hermetic? Yung grabe talaga ang pag-seal nila ng border na walang, di ba? Nakita natin kung paano nila pinag-close yung mga borders nila sa Russia and etc. Maliwanag dito. And kaya na-stop nila ang spread of virus ng earlier than in other countries. At enabling a swifter post-pandemic recovery. Kita natin, sila ang naka-recover ng mas maaga-aga dito sa pandemic na to. So maliwanag yan dito. At it was not the only one that took extreme measure to protect its citizens from risk and exposure. Sinasabi pa dito sa sinulat na hindi lang daw ang China ang gumawa ng extreme measure para maprotektahan ang kanilang mga citizen from risk and exposure. During the pandemic, national leaders around the world flexed their authority and imposed airtight rules and restrictions. Sabi dito, lahat daw ng mga leaders sa buong mundo ginamit, they did their best, their muscles, ginawa nila yung authority nila,
at nag-impose. Nag-ano sila ng airtight rules. Sumunod sila ng mga matitinding mga rules. Okay? Ano talaga dito? Detalyado. Talagang wala kang escape. Detalyado talaga yung mga plano nila. And ito, pakinggan nyo ha. An imposed airtight rule. Ano ba yung airtight? Talagang sarado, strict, matindi na mga rules. And restrictions. Ayan, nangyayari na sa Pilipinas kung ano yung mga stricter rules and restrictions. From the mandatory wearing of face mask to body temperature checks at the entrance to communal spaces like train stations, supermarkets. See, mga ka-curious? It is really clear. Remember, they have written this 10 years ago, okay? Kasama na doon sa mga strict measures na in-implement nila is, again pag-wear ng face mask, body temperature, di ba kinukuhan tayo nung pumasok ka lang sa kung saan-saan, sa airplane, lahat, chine-check yung body temperature sa mga train stations, supermarkets, okay? Ito ang pinaka kasi talagang maliwanag dito. Even after the pandemic faded, kahit na daw nag-fade na yung pandemic na wala na, pakinggan nyo mga ka-curious, this more authoritarian control and oversight of citizens and their activities stopped and even intensified. Ito na po, nandito na po tayo mga ka-curious sa stage na to. Okay? Kahit na daw, natapos na yung pandemic, nag-fade na. This more authoritarian, itong authoritarian, itong dictatorial na nangyayari na ngayon, mga ka-curious, yung pinag-wear na tayo ng mask kahit wala na yung virus, kahit pinapaangkas tayo yung mga riding in tandem na mag-asawa, na kailangan maglagay ng marriage certificate at hindi sila po pwedeng magkasama sa sasakyan kung walang marriage certificate, riding in tandem. Di ba nakakatawa na? Because it is here. Kung ano-anong mga strict rules ang inaano nila, ang ipapasunod. At dito, detalyado. Mas magiging strict pa nga ang sabi dito, more authoritarian approach. Okay? Even the pandemic faded, its more authoritarian control and oversight of citizens and their activities, pati yung mga activity nila talagang kukontrolin. And even more intensified, mas grabe pa, kahit nag-fade na ha, kahit na nag-fade. Kaya no wonder mga ka-curious, kaya sigaw tayo na ano ba nang nangyayari sa mundo kasi nandito sa plano sinulat nila. Hindi ko alam how true it is, but it is here, okay, written. Specifically yung mga nangyayari, yung mga plano, this was written 10 years ago, but it is here. Kayo na po ang mag nito. And in order to protect themselves from the spread of increasingly global problems, from pandemics and transnational terrorism to environmental crisis. Okay? At first, the notion of a more controlled world gained wide acceptance and approval. Ito pang nakakatawa, sinabi pa nila, nung umpisa daw, ano ba ang notion? Ang paniwala of a more controlled world gained wide acceptance and approval. Nakasagay pa na yung pagkontrol sa atin sa buong mundo, it gained approval. Ginusto pa ng tao, nagustuhan pa natin. Hindi tayo nag-oppose. Nakalagay mismo dito. Citizen, ito ang pinakamatindi pa. Citizen willingly gave up some of their sovereignty and their privacy to more paternalistic states in exchange for greater safety and stability. Nakita niyo mga curious? Pinag-social distance tayo. Ikinulong tayo sa mga bahay. It is here. Written here. Because
It says there is the approval of from the citizen. We are willing to give up our sovereignty. Sinabi na nila mismo. Okay? That's true. Okay lang sa atin, tinanggap natin yung sovereignty natin na nawala na. Okay? Nandito kasi alam nila yung psychology ng tao. Pinaikot, sila yung mga tao na nag-i-study ng ating psychology, kung ano yung mga mga subjects sa atin sa school. Sila po yun. Kung paano magraran ang ating justice system. Kung paano yung mga subjects sa school natin. Pinag-aralan po tayo, wala tayong alam, silang mga tao na matatagal ng mayayaman, nagmamay-ari na sila ng psychology natin. Alam nila, nagigising tayo ng umaga kung anong unang iisipin natin. Alam nila kung tayong mga karamihang tao, inilagay nila sa isip natin na kailangan lang natin magtrabaho para mag-under tayo ng employer. Never in our school, nasasabihin nila, konti lang yung mga schools like Oxford, yung mga malalakas, mga known na mga schools na magsasabi sa'yo, okay, magtrabaho ka para maging ano ka, I'm not done yet, maging employer ka. Sa atin na common tao, ang tinuturo sa atin sa school, magtrabaho ka lang para, mag-aral ka para magtrabaho ka as a nurse, as doctor, maging under ka ng isang employer, okay? Kinokontrol po nila pati yun, mga ka-curious. How we think, kung paano tayo minamanipulate yung thinking natin by watching television, okay? So, dito, it is said that we are willing to give up our sovereignty. We are happy to accept it kasi alam nila kung ano ang takbo ng isip ng tao. Dahil yung plinano nila para sa atin. Okay? The picture. At tatapusin ko pa lang po at sinabi, para kasi alam nila and iaano natin yung ating sovereignty. Lahat, we accept it happily. Ang sabi pa dito, para lang in exchange of greater safety. Dahil nga sa pagtakot sa atin, dahil sa safety. Kunwari, sa sakit na yan, para hindi tayo magkasakit, umuo tayo, okay? And even eager. Nakalagay dito ha, citizens were more tolerant and even eager for top-down restriction and oversight. Okay? Kahit, ano ba yung top-down? Restriction. Ano ba yung top-down? Ano ba yung top-down? Yung yung isang diskarte na ng isang problema na nagsimula sa pinakamataas na antas ng konsepto, okay? So, will you please get it? Ayan po, ang nakalagay dito. Citizens were more tolerant, even eager for top-down direction and oversight, and national leaders had more latitude to impose order in the ways they saw it. Okay? Pati ang leader, nasasabi na, kasi naplano nila na ang leaders mag-i-impose kung paano nila i-interpret. Katulad ang nasasabi ko sa inyo na dito yung leader, posible dito sa UK, umuo sila para i-impose itong lockdown, para magbawas sila ng mga matatanda. So nakasulat dito, o sa Pilipinas, hindi natin alam kung ano ang gusto ni Duterte. Kaya sinakyan nila ito. Anyway, nakalagay dito na the leaders, they have to impose order in the way they saw fit. Okay? In developed countries, this heightened oversight took many forms. Okay? Sa mga developed countries daw, itong oversight, ano bang ibig ng oversight? Itong pangangasiwa, okay? Took many forms. Inano nila ng iba-ibang interpretasyon. Meron, biometric IDs for all citizens. For example, and tighter regulation of key industries whose stability was deemed vital to national interests.
Okay? So, nakalagay na dito sa mga mayayaman na bansa daw, mga developed na bansa, depende, they have heightened oversight, took many forms. Okay? Yung kanilang pangangasiwa, sabi ko sa inyo na ginawa itong paraan, itong pandemic, para maano na nila yung biometric ID. Pwede na nila, di ba? Ngayon yung pinag-uusapan natin sa vaccine. Because it can, they have to, gagawin nila itong paraan para maano nila yung ID for all citizens, for example. Tighter regulation of key industries whose stability was deemed vital to national interest. Tapos yung yung mga key, pwedeng magkaroon ng tighter regulations and key industries para mas magkaroon ng mga tighter, katulad ng sa mga paraan na ito na yung mga companies, parang binabago dito parang itong magkaroon ng regulations sa mga key industries. May mga baguhin sila sa mga importanteng industriya, yung mga gumagawa ng mga factories. Hindi natin alam kung ano, pero yun ang na i-revolutionize siguro nila, may baguhin. Okay? Para na importante daw sa interest ng nasyon. In many developed countries, enforced cooperation with the suit of new regulations and agreements slowly but steadily restored both order and importantly economic growth. Okay, so yun daw ang inaano nila dito sa mga developed countries, magkakaroon ng enforced cooperation na para sa mga bagong mga regulations and agreement. Okay, hindi natin alam yan kung anong magkakaroon ng mga bagong regulations and agreements. Okay, sa mga cooperation regulations and agreement. Okay. So, that's it. Very clear na sinulat ito 10 years ago at detalyado kung ano ang mangyayari, kung ano yung mga nangyayari ngayon. Wala po akong duda, okay? Yung mga nagsasabi niya ng mga conspiracy theorists, sabihin niya na conspiracy, but it is written here again, ayan sa website ng Rockefeller Foundation, Scenarios for the Future of Technology and International Development. Okay? So, anong masasabi niyo, mga ka-curious? Yung mga hindi pa po naniniwala, nakasulat po ang mga tao na nag-create nito. Ako nalalaman ko na dati yan na pinagplanuhan nila ng 10 years. And this is the document that shows that really 10 years ago, nakalatag na ang plano nila. So, yeah, ang gusto ko lang po mga ka-curious, kayo na po ang bahala para magising ang mga tao. Gisingin po natin yung mga tao, mga ka-curious, na hindi ito hindi lang ito laro-laro. Itong mga nangyayari, kaya nga sinabi ko sa inyo, first time in the history. This will be the first, I think, in the history of human race na isinara nila ang mundo. And it is written there, they even posted it. Dahil alam nila kung ano yung gusto nilang mangyari, masusunod. Okay? At itong dokumento, many people do not mind it, but it is there. Ipinablish nila yon. At it is there for everyone to know. Obviously, hindi naman nila nilagay yung coronavirus, hindi nila nilagay yung mga tao ang magkakamatayan, yung tatlo lang, hindi nila inilagay yung exact date. Ang ginawa nila, kunwari, nangyari na, kasi narrative nga scenario narrative. Okay? So, ayan po mga kaibigan, itong mga nangyayari ngayon, wag na kayong magtaka, kasi it is planned. Perfectly planned. Okay? Lahat ng steps nandyan. So, ito na lang po ang mga ka-curious. Pakiusap ko po sa inyo, wag kayong na mag-share. Ito lang ang paraan natin para makatulong tayo sa kapwa natin. Kawawa yung mga collateral damage, mga kababayan natin nasa ngayon, nasa posisyon, yung mga namamatay,
tulungan po natin na matapos na po itong paghihirap ng buong mundo. Again, mga ka-curious, happy weekend, happy Sunday sa inyong lahat, and sharing good things is caring. Bye! Thank you so much! Thank you!